Mula sa bagyo at malawakang pagbaha hanggang sa lindol, sunog at iba pang sakuna. Kapag may malawakang kalamidad o trahedyang nangyayari, isa sa mga resulta, trauma. Maayos na komunikasyon ng susi sa PFA. Sa bawat pagkakataon, mahalaga ang makiramay, umunawa at makinig na may malasakit sa kapwa. Communication daw is composed of verbal and non-verbal language. Verbal kasi yung sinasabi, importante. Pero higit pa sa sinasabi, yung hindi sinasabi. Ito yung kilos, tono ng boses, ng isang tao. 10% lang daw yung salita. 40% yung tono ng boses. 50% yung non-verbal language. Sa body language pumapasok ang galaw ng mata, ng mukha, at ng kamay. Pati na rin ang paghawak, tindig, at paggamit ng espasyo. Kinakailangang doble ingat ang mga PFA facilitators dahil maaaring meron tayong sinasabi pero iba ang tinuturing ng galaw ng ating katawan. Ano po ang koneksyon ng body language doon sa maayos na pakikinig? Ito yung sinasabi mga non-verbals, na kailangan nating pansinin. Kasi for example, hindi akma ang yung kinikilos sa sinasabi ng isang tao or survivor. For example, sinabi niya na gusto niya maglupasay o sumigaw, ikaw ay tumango at tumawa. Hindi akma ang yung kilos. So kailangan ang body language mo ay parang makampante ang isang tao na magsabi ng kanyang saloobin o naranasan. Ano naman po yung empathic listening? Paano maging empathic listener? Sa PFA, ito ay yung pakikinig na may pakikiramay at pag-unawa. Sinasabi natin sa kanya, pinapadama natin na naiintindihan natin kung ano yung pinagdadaanan niya at gusto nating malaman kung paano natin siya matutulungan. Meron tayong ilang tips para maging empathic listener. Takot na takot po talaga ako ng lumindol. Una, be attentive. Kapag buo ang atensyon natin sa ating kausap, nakararamdam sila ng pagpapahalaga at mas nagiging positibo. Makatutulong rin ang pagngiti, tumango, gumamit ng eye contact, mag-lean forward or sideways, ikiling ang ulo ng pagilid, ikalong ang ulo sa kamay, o gawin ang mirroring. Ito yung paggaya sa facial expressions ng kausap. Pangalawa, be a sounding board. Hayaan lang ang survivor na magkwento. Don't ask a lot of questions. Piliin ang mga itatanong para hindi naman mataranta ang survivor. Gusto mo bang ikwento kung ano naalala mo? Nahulog po yung kisame namin. Akala ko po talaga mamamatay na kami. Avoid reacting quickly. Minsan, mas makatutulong ang manahimik. Maaaring gumamit ng encouraging pero non-committal acknowledgements o mga salitang magpaparamdam sa survivor na malaya silang ibahagi ang kanilang saloobin. Tama. Sa mga PFA providers at facilitators, kailangang isipin natin na ang focus ay ang survivor. Hindi ito about sa ating sariling mga problema or ating buhay. Kailangan hindi tayo mangaral. Hindi tayo gumamit ng mga generic statements like for example sabihin, oh kaya mo yan, konting problema lang yan, maliit na problema lang yan. Kasi para sa kanila, iba itong naranasan nila. Nakikitira nga lang kami sa bahay ng kapatid ko eh. Pakiramdam ko nga parang ayaw kami doon sa kanila. Parang pabigat na kami.
Naku, tinanggap nila kayo. Kaya sigurado okay yan. Baka nasa isip nyo lang na hindi kayo kayang tanggapin ng kamag-anak nyo. Siyempre, kamag-anak yan eh. Tutulong yan pag may bibigay sila sa inyo. Kaya huwag mo na isipin yun. Tulungan niyo kami! Mahirap na yung kalagayan namin dito! Ang empathic listening skills, meron siyang tinatawag na mirroring, paraphrasing, clarifying, reflecting, at summarizing. Sa mirroring, binabalik mo lang sa kanya yung sinasabi niya. Pag sinabi namang paraphrasing, ito naman yung pag-uulit ng sinabi ng survivor, for example, pero in your own words. Tapos sa clarifying naman, ito yung parang nagtatanong ka kasi gusto mo pa ng impormasyon para maintindihan kung ano yung sinasabi niya. Reflecting, tinatansya mo kung ano yung emosyon na sinasabi niya, pero hindi niya direktang sinabi sa'yo. Sa summarizing, madali lang. Parang sinesynthesize mo lang kung anong sinabi niya. Hindi naman ibig sabihin na lahat ay gamitin mo. Ang punto kasi dito ay kailangan makinig ka. Aktibong pakikinig sa pamamagitan ng pakikilahok sa survivor na nakipag-usap sa'yo. Ito pa ang isang sitwasyon. Pansinin kung paano ginagamit ng PFA facilitator ang iba-ibang statement types ng emphatic listening. Pakiramdam ko nga, ayaw nila sa amin kasi pabigat lang kami. Nahihiya kayo na nakikitira lang kayo. Oo. Kasi, totoo lang, dati okay na din yung buhay namin. Simple lang, pero marangal. At hindi kami naasa sa iba. Dati hindi nakaasa. Pero ayun nga, dahil sa nangyari, trahedya, nakikitira na lang kami. Nagkatry ako mag-ambag, pero nakakahiya pa rin eh, kasi baka pabigat na kami sa kanila. Nagtatry po kayo. Paano po kayo nag-aambag? Nagkakapera ako paminsan-minsan. Pagka kailangan ng kargador o kapintero. Kapag ganun, nakakabili ako ng ulam minsan. Pero hindi tulad ng dati na okay yung buhay ng pamilya ko. Tama ba yung naririnig ko na kahit paunti-unti, ginagawa niyo na magawa ang lahat para makapag-ambag kayo sa kamag-anak niyo sa tinitiran niyo ngayon? Opo, pero hindi naman ganun kalaki yung nabibigay ko eh. At tingin niyo po ba, paano niyo po mapapalaki ang ambag niyo? Tanggap ng trabahong mas malaki ang sahod. Kung may racket, kaya ko, kukunin ko. Kahit lang ang kayod. Gusto ko kasi mabigyan ng bagong bahay ang pamilya ko. Mahal na mahal ko pa sila. Ang psychological first aid, pakikinig na may pakikiramay. Sa lahat ng mga tips na ito, iisa ang ating hangarin, ang intindihin o unawain ng mga survivors. Saan ba sila galing? Ano ang kwento ng kanilang buhay? Ano ang kanilang pangangailangan? At paano ba tayo makakatulong?